Pangit pala mga kaibigan yung paggamit ng low octane na gas. Yo, what's up sa inyo mga kaibigan, mga kagulong? Chuboy Aldrin Almonte na naman nga pala, no? So, kamusta mga kaibigan? And yun na mga kaibigan, today's video is all about common causes of engine knock or engine knocking, no? Bago natin umpisahan mga kaibigan, yung topic na to, sa mga hindi pa nakaka-subscribe sa channel na to, please subscribe to my YouTube channel, Aldrin Almonte, and like my Facebook page, Aldrin B. Almonte Vlogs. So under naman nun guys, meron tayong Facebook group, hashtag biyahe ni Drin official naman guys. So pasukin nyo yung mga kaibigan kasi lagi kong sinasabi sa mga vlog ko, pagdating ng 10,000 subscriber, magpapag-giveaway tayo ng dashcam, no? Or kahit TV Plus, ganun. So para may katuwaan tayo mga kaibigan. So yun na mga kaibigan, let's get started sa topic natin for today. So yun na mga kaibigan, no? Pag-usapan natin yung common cause ng pagkatok ng makina ng sasakyan natin. So ang engine knocking guys, or ang pagkakatok ng sasakyan natin ay naririnig natin sa may engine bay natin, no? Kasi nandun yung makina nandun yung kakatok eh. Minsan ang engine knocking naman guys, or ang pagkatok ng sasakyan natin is dahil na rin sa katagalan ng sasakyan natin, dahil na rin sa edad siguro ng sasakyan na yon, kaya kumatok na yung sasakyan natin ulit-ulit, no? So ano ba ang cause ng pagkatok ng sasakyan natin? Meron tayong dalawa. By the way guys, disclaimer lang po, hindi po ako mekaniko or engineer ng makina, no? Disclaimer lang, etong topic natin for today's video is ni-research ko siya guys. Hindi ko naman siya basta i-share sa inyo nang wala akong ni-research na impormasyon. Ayoko naman na manghula lang sa mga sinishare ko sa inyo. So yun na mga kaibigan, meron tayong dalawa na cause ng pagkatok ng sasakyan natin. So una mga kaibigan is incorrect fuel mixture sa loob ng makina ng sasakyan natin na nagiging sanhi ng pagsunog ng gas dun sa may cylinder. Pangalawa naman is lack of lubrication sa may upper part ng cylinder natin mga kaibigan. So yung lubrication is yung oil, no? Hindi dumadaloy ng mabuti yung langis sa may cylinder head. Nagsasanghi naman guys ng pagluwag ng valve nung sasakyan natin kasi hindi siya nakakakuha ng sapat na langis or oil. So kapag gano'n ang nangyari mga kaibigan is syempre kapag nga naman hindi okay ang daloy ng langis or yung pag-ikot or pag-circulate ng langis sa may makina natin, madadamage guys yung mga valve na gumagalaw sa loob ng makina natin. So magpo-cause na siya ng ticking sound sa may makina natin. So ayun na mga kaibigan, meron tayong tatlong pangkaraniwan na sanhi ng pagkatok ng makina natin. So ano ba yung tatlong yon? Una guys is yung ginagamit mong gasolina or fuel is low octane. So masama pala yun guys, no? Base dun sa research ko, pangit pala. Oh my god, napaka-traffic dito sa may C5, no? Wrong move ba ako? So yun na nga, balik tayo dun sa topic. Pangit pala mga kaibigan yung paggamit ng low octane na gas. Kasi meron din akong vlog dati about sa gasolina, no? May mga additives kasi yung mga gas natin na ginagamit. At yun na nga, no, madami naman tayong pagpipilian na gasolina sa mga Pilipinas. Merong Shell, merong Petron, merong Caltex at iba pa. So nasa sa inyo kung saan kayo kukuha ng magpapakarga pala ng gasolina nyo. The higher octane ratings means that kind of fuel can withstand more compression before igniting. So ayun na nga mga kaibigan, no, meron tayong 91 octane, meron tayong 95 octane, and meron tayong 100 octane dito sa Pilipinas. Sa mga nagpapagasolina dyan, sa mga mumurahin, yan guys yung hindi na dumadaan sa tamang process ng paglinis nung gas natin. So isipin nyo guys mabuti, yung compression or yung paano ko ba tatagalugin yun? Or yung pagsunog nung makina natin dun sa gasolina, hindi maganda kapag low octane yung ginagamit. Tama ba ako?
Guys, please correct me if I'm wrong. Comment down below. And ma-appreciate ko yun guys kung i-correct nyo ako. Kasi pare-parehas lang naman tayo dito nagtutulungan, no? Kaibahan ko lang, naging vlogger ako. Kayo taga-panood lang. Pero yun na nga mga kaibigan, hindi nasusunod ngayon yung higher octane, no, kasi mahal. Syempre yung mga ibang user ng sasakyan natin is pinipili nila yung mga mura, na sana wag kang mapapamura kapag ka nasira yung makina mo, or kaya nag-knock-knock na or kumatok na yung makina mo sa bandang huli. So yun lang naman kasi talaga yung masakit. Parang pagka iniwang ka nung girlfriend mo, sobrang sakit. Kung wala ka nang maintindihan. So di ba? Pag-isipan mo kasi guys, kagaya ng motto na naririnig ko palagi, prevention is better than cure. Kung kaya mo naman magpa-maintenance sa kasa ka na lang. Pero kung sa labas, nasa sayo pa rin ang huling halakhak nga. Ako personally guys, pinapagasolina ko dito sa Mirage natin is XCS or yung 95 octane ng Petron. Ang nakalagay kasi sa manual natin mga kaibigan is unleaded, no? Which is wala naman na atang unleaded ngayon. Kasi kung may unleaded man ngayon, di dapat merong leaded. Ayun, i-comment nyo sa baba kung meron pa bang unleaded. Ang alam ko kasi wala na. Extra kung tawagin natin sa Petron. So shoutout Petron. And yun, pangalawa guys is yung carbon deposits sa makina natin, no? Ang mga gasolina naman mga kaibigan is merong carbon cleaner na tinatawag, which is hindi guarantee or garantiya na malilinis niya yung valve natin once na nandun na yung compression, pagka nagsusunog na siya or pagka ginagamit na natin yung sasakyan. So wag kayong mag-rely, batawag doon, wag kayong magtiwala kumbaga na malilinis nung carbon cleaner na nakahalo doon sa gasolina ng sasakyan natin. Kasi guys, alam nyo ba yung carbon deposits na tinatawag? Yun yung parang maitim guys kapag binuksan mo yung cylinder or yung valve pala, cylinder. Yung valve, makikita mo doon guys yung mga maiitim doon sa bilog. By the way, meron naman picture dyan, no? So, ayan siya yung carbon deposit na sinasabi ko. So, pagka naipon yun guys, yung carbon deposits na yon sa may valve natin is babagal yung pagpasok ng gasolina, babagal din yung pagpasok ng gasolina at paglabas ng hangin, magko-cause siya guys ng pag-knocking ng sasakyan natin or pagkatok ng sasakyan natin katagalan. Hindi pa ngayon, hindi pa natin nararamdaman ngayon kasi 2 to 3 years pa lang yung sasakyan natin. Pagdating ng mga 5 years onwards, so doon na natin mararamdaman ng tunay na hagupit ganti ng sasakyan natin sa atin kapag ka hindi natin pinamaintenance ng maayos. So yun na nga guys, no, ang last is yung maling spark plug yung pinili mo, no. Masama yan mga kaibigan. Masama. I mean, pangit yun mga kaibigan, yung ipipilit mo yung isang spark plug na hindi naman talaga akma doon sa makina natin kasi nagmamarunong tayo, no. Maraming ganun na car owner, yung gusto lang nila yung gusto nila, hindi nila sinusunod yung dapat gagamitin doon sa sasakyan nila. So ingatan nyo mga kaibigan yung ipipilit nyo yung mga spark plug ganun na hindi naman dapat doon sa sasakyan nyo. Although yung mga nagpapa-maintenance dyan sa kasa, alam naman ni kasa guys yung ginagawa nila, no, dahil nga may SOP sila. So kung mapapansin nyo, yung mga nagpapa-maintenance sa Motec, sa Shell, sa Petron, or kung saan pa man, i-compare nyo yung sa kasa, sasabihin nyo ang mahal naman sa kasa. So ang kasa kasi guys is meron silang sinusunod na SOP or Standard Operating Procedure na tinatawag. Do siguro naman si Motec ganun din naman, pero iba pa rin ang gawa ni kasa, promise. So yung sa mga namamahalan, choice nyo naman yun mga kaibigan. Hindi ko naman masusuway
yung kagustuhan nyo. So, lagi yung tandaan yung motto natin na prevention is better than cure. Alright. So, ayun na mga kaibigan. Magpapag-giveaway tayo. Ulitin ko. Gaya ng sabi ko kanina, pagdating ng 10,000 subscribers, siguro mga 8,000 subscriber, pwede ko nang umpisahan yung giveaway, no? Para sa 10,000, doon natin iaabot or ipapadala doon sa tao na nanalo. So, paano ba makasali? So, simple lang. Just share this video sa mga group ng mga sasakyan and sa wall mo na rin with hashtag biyahe ni Drin para madali kong makita, guys. May search. So, share nyo lang mga kaibigan, then sasali ko kayo sa raffle natin. And isa pa, guys, please like dun sa Facebook page ko. Ang pangalan is Aldrin B. Almonte Vlogs. Then under nun, guys, is meron tayong Facebook group naman. Hashtag biyahe ni Drin. Pasukin nyo yun, guys, para doon tayo magpo-post ng mga mananalo, no? And i-announce ko din naman, huwag kayo mag-alala. Pero medyo may katagalan pa. Pero kung mabilis natin maabot yung 10,000 subscriber mamaya or bukas, malay mo, umpisahan na natin, diba? So yun na mga kaibigan, please like, comment, and subscribe. And hit the notification bell para ma-notify kayo kapag mag-upload tayo ng panibagong video. So hanggang dito na lang mga kaibigan. Ciao!